Nasa 57 ang bilang ng namatay sa malawakang pagbaha sa Yemen ayon sa ulat ng United Nations. Batay naman sa datos ng UN Humanitarian Affairs Office, lagpas na sa 34,000 na pamilya sa Yemen ang apektado ng malakas na pagbuhos ng ulan. Mga detalye ng balita ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. At ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Huwebes ng gabi. Singaporean President Tharman Shanmugaratnam nasa Pilipinas para sa 3-day state visit. Senado paplantsahin ang Public Utility Vehicle Modernization Program. South Korean President Yoon Suk-yeol plano magtatag ng Inter-Korean Working Group kasama ang North Korea. Monkeypox, isa ng global public health emergency. And Pinay golfer Bianca Pagdangana nagtala ng Best Career Rank. Dumating na sa Pilipinas si Singaporean President Tharman Shanmugaratnam. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na bumisita sa kanyang opisyal na kapasidad bilang bagong pinuno ng Singapore, si Shanmugaratnam sa Pilipinas. Sinalubong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos sa Malacanang ang Singaporean President. Kasama ni Shanmugaratnam ang kanyang may bahay na si Ginang Jane Itogi Shanmugaratnam. Ngayong araw ang simula ng 3-day state visit ng Singaporean President sa bansa. Ayon kay PBBM, hangad niya na lalong pagtibayin ang gobyerno ng Pilipinas at paigtingin ang pakikipagtulungan nito sa Singapore. Bilang bahagi ng state visit ng Singapore President, magsasagawa ang dalawang bansa ng bilateral meeting. Inaasahan ding malalagdaan ang isang Memorandum of Understanding sa recruitment ng Filipino healthcare workers at kolaborasyon sa climate financing sa state visit. Matatandaang noong Mayo ay kapwa inimbitahan ni Pangulong Marcos na bumisita sa Pilipinas ang mga bagong pinuno ng gobyerno ng Singapore na sina President Shanmugaratnam at Prime Minister Lawrence Wong. Ngayong taon, ipinagdiriwang ng dalawang bansang ika-55 taon na diplomatikong relasyon na formal na itinatag noong May 16, 1969. Bumaba sa 15.5% itong 2023 mula sa 18.1% noong 2021 ang naitalang poverty rate ng Pilipinas. Ayon po yan sa Philippine Statistics Authority or PSA. Batay sa datos ng ahensya, nasa 17.54 million na Pilipino ang naitalang namumuhay sa ilalim ng poverty line. Mas mababa po ito ng 2.4 million na mga individual kumpara sa dating resulta ng survey na nakalipas sa 2 taon. Sa klasifikasyon ng PSA, maituturing na poor o mahirap ang isang tao kapag hindi sapat ang kinikita nito upang makabili ng pagkain at iba pang pangangailangan. Una nang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na plano ng kanyang administrasyon na pababain ang poverty rate ng bansa sa 9% bago matapos ang termino nito sa taong 2028. Tiniyak ni Senate President Francis Escudero na magkakaroon ng sapat na panahon ng Senado sa suspensyon na plantsahin ang gusot sa Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP. Ayon kay Escudero, kabilang sa aayusin ang consolidation ng mga drivers at operators ng mga nasabing PUV. Nakipagpulong naman ang Senate President sa Magnificent 7 na kumakatawan sa 83% ng transport sector na pabor sa PUVMP para dinggin ang kanilang hinaing at suhestyon sa programa. Sa kabila nito, tiniyak ni Escudero na pupulungin din niya ang nalalabing 17% na tutol sa programa. Inihayag ni Escudero na kasalukuyang problema ng transport sector ang route plan na hindi pa naisusumite. Dagdag din ng senador, pinag-aaralan pa rin ang kinaukulang ahensya ng pamahalaan ang financing mula sa gobyerno at mga private banks para sa abot-kayang buwanang bayad sa mga modernized jeepneys.
Nakapagtala ang Department of Health or DOH na 523 bagong kaso ng leptospirosis mula August 8 up to August 13. Nakalulungkot dahil 43 sa mga nagkasakit na ito ay nasawi. Karamihan sa mga namatay ay galing sa National Capital Region at 2 dito ay mga bata at 41 ay matatanda. 81% ng mga lepto cases o 423 ang mga matatanda habang 19% naman o 100 ang pasyente ng mga bata. Sinabi pa ng DOH, 8 pasyente na ang gumagamit ng mechanical ventilators habang 243 naman ang nagdadialysis na. Hindi naman nagsawang magpaalala ang ahensya na kumonsulta kaagad sa mga doktor, lalo na kung nagkasakit matapos lumusong sa mga baha. Dagdag pa ng DOH, may sapat na hospital beds para sa mga pasyente ng leptospirosis sa mga ospital. Inihayag ng Department of Agriculture o DA ang kanilang rules of engagement para sa isang controlled vaccination ng gobyerno laban sa African Swine Fever o ASF. Ito ay bilang paghahanda sa rollout ng 10,000 doses ng emergency procured ASF AVAC live vaccine sa Batangas na inaasahang darating sa August 16. Sinabi ni DA Assistant Secretary Dante Palabrica na kanilang tatalakayin ng ASF vaccination guidelines sa mga local government units at hog industry stakeholders ngayong darating na Biyernes. Aniya, sa ilalim ng rules of engagement, kailangang sumang-ayon ang mga may-ari ng baboy sa mga requisites at mga kondisyon ng DA sa buong monitoring program. Ang mga subject hogs o baboy ay hindi rin dapat nahawaan noon ng ASF o hindi rin dapat magpakita ng anumang sintomas ng sakit na ito. Bukod rito, ang mga bakuna laban sa ASF ay dapat lamang na ibigay sa mga growers o mga baboy na 4 o 22 weeks old. Pinuri ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. ang paalis na defense attaché ng Spain para sa kanyang mga pagsisikap na palakasin ang relasyon ng dalawang bansa. Pinarangalan ni General Browner si Colonel Javier Martin Hill ng isang AFP Commendation Medal and Ribbon bilang pagkilala sa kanyang dedikasyong serbisyo. Opisyal na nagsimula ang panunungkulan ni Colonel Hill bilang Defense Attaché ng Spain noong taong 2021. Sa pagpupulong ng dalawa, tinanggap din ni Browner ang papasok na Defense Attaché na si Colonel Santiago Martin Sanz. Ipinahayag niya ang kanyang optimismo para sa patuloy na pakikipagtulungan sa Spain upang isulong ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Sinabi ng Philippine Coast Guard o PCG na nasimulan na nila ang paghigop sa langis na tumapon mula sa lumubog na motor tanker sa Limay, Bataan. Tumaob at lumubog ang MT Terra Nova noong July 25. Karga nito ang 1.4 milyong litro ng industrial fuel nang lumubog ito. Nagresulta rin ito sa pagkamatay ng isang tripulante habang sinusubukan ng barko na bumalik sa pantalan sa gitna ng masamang panahon. Ayon sa PCG, kasalukuyang isinasagawa ang operasyon ng siphoning mula sa unang 8 tangking dala nito. Dagdag ng PCG, maaaring tumagal ng 1 linggo bago makumpleto ang paghigop sa tumapon na langis sa lugar. Kinumpirma po ng Department of Finance o DOF na nahack ang kanilang official X account. Abiso ng ahensya sa publiko na iwasan muna ang pag-click sa mga link na konektado sa nasabing social media account. Tinukoy na ng DOF na kompromiso ang kanilang account at hanggang sa ngayon ay hindi pa na ibabalik sa kanila ang access nito. Inihayag ng ahensya ang maglalagay sila ng additional measures hinggil sa insidente. Kaugnay nito, tiniyak ng kagawaran na patuloy ang isinasagawa nilang security sa naturang digital platform. Humingi ng paumanhin ang ahensya dahil sa kalituhan na inahatid nito sa publiko. Susunod, malakas na bagyo tatama sa Japan ngayong Biyernes. Russia nag-evacuate pa ng libo-libong katao sa harap ng paglusog ng Ukraine. At WHO idineklara na ang monkeypox bilang international emergency. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
Net25. Ako po si Emma Tiglao. Ako naman po si Diana Menezes. Iniimbitahan po namin kayo na makitakbo na po sa Net25 Fun Run sa August 26, 2024. Monday po yan sa Philippine Arena, Ciudad de Victoria, Bukawe, Bulacan. Isama na ang iyong buong pamilya at barkada and register na po by scanning this QR code sa inyong mga screen. Net25 Fun Run, see you there! Issue at malalim na talakayan. Wala namang scandals, wala namang corruption issue or anything of that magnitude to warrant a change in leadership. Ang news commentary show na matapang at may paninindigan. Ito ngayon may Chinese mafia, nakakakuha ng mga authentic na Filipino birth certificate. Well, ako because nga sabi ko, ibabalance mo lang naman yan eh. So, maging mas stricto lang tayo, siguro taasan natin yung ante. Ano sa palagay nyo? Monday to Friday, 8 to 10 a.m. Dito lang sa Net25. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan. ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita. 100% talakayan. Lunes hanggang Biyernes. Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila. At sa Net25. 100%! Sa Net25. Let's get together sa Net25. Sa Port Moresby, Papua New Guinea, inilunsad ang kauna-unahang Youth Summit and Expo ng bansa. Narito po ang Telesa Quinola. Ang 3 araw na pagdiriwang ng Youth Summit and Expo ay kinapalooban ng iba't ibang usapin at palutuntunan ukol sa kabataan. Pinangunahan ito ng National Capital District Governor Poe Esparco. Kaagapay sa programang ito si United Nations Resident Coordinator Richard Howard. Of deciding how the next 50 years in this country will go. You will be the leaders of the future. Tinalakay ang mga paksang innovative transformation, creating a world for all ages, empowering youths for a better and progressive capital city, national education policy, small-medium enterprises initiatives, national youth and adult health policy, at ang policies tungkol sa national sports. Employment. Kasama rin sa usapin ang agham at teknolohiya. That is basically to remind all of us about the significant role and potential that young people have, that we can all together harness and bring to the fore so that they can shape their own now and contribute to the future. Nagsalita si Prime Minister James Marape ukol sa kahalagahan ng mga kabataan sa bansa. So the youth out there in our society, let's complete the census that is going. Get yourself counted. Once you counted, we will overlay with an ID system that identifies you. We want to know who you are, where you are, what you're doing. Working with provincial governments and governors, we will then try to assist you. Nagtapos ang Youth Summit sa isang panel discussion ukol sa innovative and creative ideas. Eko Hortaleza Quinola para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa ika-79 na anibersaryo ng pagsuko ng Japan noong World War II ay nangakong muli ang mamamayan ng Japan na hindi sila magsisimula ng giyera magpakailanman. 戦争の惨禍が繰り返されぬことを切に願い、戦陣に散り、戦火に倒れた人々に対し、全国民とともに心から追悼の意を表し、世界の平和と我が国の一層の発展を祈ります。 Pinangunahan ni Emperor Naruhito, Empress Masako, outgoing Prime Minister Fumio Kishida at ang buong National Diet ng Japan ang pagpapatatag ng tinatawag nilang Path of Peace na kanilang tinahak para bigyang respeto ang nasa 3.1 na taong o million people na namatay noong World War II.
Sa isang talumpati na binigay ni Emperor Naruhito ay kanyang sinabi na taos-puso siyang naniniwala na ang kinahinatnan ng buong mundo pagkatapos ng digmaan ay magiging aral sa buong Japan na tahakin ang landas patungo sa tunay na kapayapaan. Nanindigan naman si Japanese Prime Minister Fumio Kishida na doblehin dapat ang dedikasyon nila na protektahan ang rules-based order na kanilang nasimula ng international community. Ito ang unang seremonya na ginawa matapos ng 5 taon buhat ng quarantine restrictions dala ng COVID-19 pandemic. その惨禍を二度と繰り返さない。戦後79年が経ちますが、歳月がいかに流れても、この決然たる誓いを世代を超えて継承し、貫いてまいります。Balitang Japan pa rin po, kinansela ng Japan ang mga serbisyo ng riles at eroplano habang palapit na ang bagyong Ampil na nag-iipon ng lakas sa kanlurang Pacific. Inaasahan ng bagyo na tatama ngayong Biyernes sa kasagsagan ng panahon ng bakasyon doon. Hanggang nitong Huwebes, ang bagyong Ampil ay may tinatala na lakas ng hangin na umaabot sa 140 kilometro kada oras. Sinabi ng Joint Typhoon Warning Center, posibleng lumakas pa ito sa mga susunod na 2 araw. Samantala, 2 pangunahing airlines, ang Japan Airlines at All Nippon Airways, ang nagkansela na ng humigit kumulang 500 flights. Habang 6 na linya sa bullet train network ng Japan ang nagpahinto na rin ng serbisyo sa pagitan ng ilang istasyon at nagbigay babala sa mga pangunahing pagkaantala. Nagbabala ang mga opisyal ng meteorolohiya ng Japan na ang ilang bahagi ng Hilaga at silang Japan ay maaaring makaranas na malakas na hangin, malalaking alon, matinding ulan at iba pa. Hinimok nila ang publiko na mag-ingat at maging handa. Nagtipon na ang pinakamalaking partido sa caretaker government ng Thailand upang pag-usapan at pumili ng kapalit para sa tinanggal na Prime Minister na si Srettha Thavisin. Muling nahaharap sa political issue ang Thailand wala pang 1 taon matapos ang pag-asenso ni Srettha sa kapangyarihan. Ang partido ni Srettha na Pheu Thai Party ay nagmamadali ngayong mapanatili ang kontrol at maipatupad ang kanilang mga populistang agenda. Pinili nila si Paetongtarn Shinawatra bilang kanilang nominado para sa paparating na boto. Si Paetongtarn ay anak na babae ng dating Prime Minister na si Thaksin Shinawatra, ang kauna-unahang Thai na nanalo ng pangkalahatang mayorya sa parlamento. Kapag naaprubahan ang nominasyon ni Paetongtarn, siya ay nakatakdang maging pangalawang babaeng naihalal ng Thailand bilang Prime Minister. Siya rin ang magiging pangatlong Prime Minister na galing sa pamilyang Shinawatra kasama ang kanyang amang si Thaksin at tita niya na si Yingluck Shinawatra. Lahat sila ay tumakbo sa ilalim ng Pheu Thai Party. 39 na kandidato para sa halalan ng pagkapangulo sa Sri Lanka ang nagsumite ng kanilang nominasyon bilang paghahanda para sa botohan sa darating na Setyembre 21. Ito ang unang malaking halalan ng Sri Lanka mula nang maubos ang currency reserves nito na nagdulot ng pagbagsak ng kanilang ekonomiya taong 2022. 17 milyong Sri Lankans ang inaasahang boboto sa darating na halalan. Ang kasalukuyang Pangulo na si Ranil Wickremesinghe, ang pinuno ng oposisyon na si Sajid Premadasa at ang far-left politician na si Anura Kumara Dissanayake ay tinuturing ng mga pangunahing kandidato. Matapos mahalal ng parlamento noong 2022, pinamunuan ni Wickremesinghe ang bansa sa gitna ng pinakamatinding krisis sa pinansyal sa loob ng kasaysayan nila. Haharapin niya ang kabuuang 38 mga kalaban sa eleksyon. Nagpakita ng interes si South Korean President Yoon Suk-yeol na magtatag ng Joint Unification Body kasama ang North Korea. 저는 오늘 남북 당국 간 실무 차원의 대화 협의체 설치를 제안합니다. 여기에서 긴장 완화를 포함해 경제협력, 인적 왕래, 문화 교류, 재난과 기후변화 대응에 이르기까지 어떠한 문제도 다룰 것입니다. 이산가족, 국군 포로,
납북자, 억류자 문제와 같은 인도적 현안도 협의할 수 있을 것입니다. Layunin ng nasabing ahensya na makonsulta ang kanilang katabing bansa upang mapag-usapan ang mga paraan na mapababa ang tensyon ng dalawang Korea at masimulang muli ang economic relationship ng dalawang bansa. Sa kanyang National Liberation Day speech na kasabay ng anibersaryo ng pagtatapos ng World War II sa Asia ay inilatag ni President Yoon ang kanyang vision on unification of the neighbors. 북한이 비핵화의 첫 걸음만 내디디더라도 정치적, 경제적 협력을 즉각 시작할 것입니다. 대화와 협력을 통해 남북 관계의 실질적인 진전이 이루어질 수 있도록 북한 당국의 호응을 촉구합니다. 많은 가치는 Kanyang sinabi na ninanais niyang makipag-ayos sa Pyongyang kasunod ng kanilang pag-abot ng tulong para sa mga nasalanta ng bagyo sa nasabing bansa. Sa ngayon ay nakikita ng iba na malayo pang tatahakin ng South Korea upang maabot ang kanilang pangarap matapos sabihin ni North Korean leader Kim Jong-un na primary foe ang Seoul at hindi raw posible ang unification ng dalawang bansa. 분단 체제가 지속되는 한 우리의 광복은 미완성일 수밖에 없습니다. 자유가 박탈된 동토의 왕국, 빈곤과 기아로 고통받는 북녘 땅으로 우리가 누리는 자유가 확장되어야 합니다. Samantala, nagsimula ng ilikas ng Russia ang libo-libong katao mula sa mga rehiyong malapit sa kanilang borders matapos sabihin ng Ukraine na sila ay umuusad paloob ng teritoryo ng bansa. Sinabi ni Kursk Governor Alexei Smirnov na ang distrito ng Glushkov na may populasyon na 20,000 ay inilikas na. Ito ay dagdag pa sa 200,000 katao na inilikas mula sa rehiyon sa simula ng pag-atake ng Ukraine. Samantala, iniulat ng Ministry of Defense ng Russia ang matinding labanan sa harap ng Ukraine. Binigyan din nila na nakakuha na mas magandang posisyon sa ilang lugar ang mga sundalo ng Russia. Ayon sa mga opisyal, kabuuang 12,000 tropa ng Ukraine ang tumawid patungo sa Kursk at mga katabing rehiyon nito. Subalit, sa pagdadala ng digmaan sa loob ng Russia, haharap ang Ukraine sa panganib ng pagpapahina ng kanilang depensa sa front lines. Lalo na dahil nagpadala na ng libo-libong reserba ang Moscow upang palayasin ang Kiev sa kanilang teritoryo. Sa kaugnay na balita, tinawagan ng pansin ng Russia ang mga kaalyado ng Ukraine sa United Nations. Ito ay dahil sa tikom ang kanilang bibig sa ginawang paglusob ng Kiev sa rehiyon ng Kursk sa Russia. Si Rosel Feria para sa balita. Noong Martes, kinwestiyon ng Russia ang Western allies ng Ukraine sa United Nations dahil anya sa hindi pag-alma ng mga ito sa paglusob ng Kiev sa Kursk. Inakusahan ng Moscow ang Ukrainian forces ng pagpatay ng mga sibilyan sa naganap na cross-border incursion. Ayon kay Russian Deputy UN Ambassador Dmitry Polyansky, ang hindi pag-imik ng Ukrainian allies sa naganap na panlusob ay maihahambing sa pananahimik ng mga ito ukol sa sitwasyon noon sa Donbas. We haven't heard a word of condemnation of these actions from Western sponsors of the Kiev regime, who continue to cover up the abhorrent crimes of their puppet in the same manner as they ignored its atrocities in Donbas for more than 8 years. They go on repeating that Ukraine has the legal right to defend itself, while referencing the attacks on civilians in the Kursk region. Humingi ng paliwanag si Polyansky ukol sa kung paanong ang pag-atake ng mga sibilyan sa lugar na wala naman anyang gusaling militar ay masasabing pamimigil sa pag-atake laban sa Ukraine. We heard only statements of support to the Zelensky regime from United States and its allies, claiming that this military adventure fits into the Ukrainian efforts to disrupt attacks into its sovereign territory. I would be grateful for the explanation how intentionally targeting civilians serves the goals of disrupting attacks on Ukrainian territory, given the fact that there were no military objects or infrastructure in the area.
Samantala, nanindigan ang mga kaalyado ng Ukraine sa UN Security Council. Kabilang dito ang Estados Unidos, France at Britain ukol sa suporta nila sa Kyiv. Sa isang impormal na pagtitipon na pinangunahan ng Russia, hindi binanggit ng Ukrainian allies ang opensiba sa Kursk, ngunit inatake nila ang ibang mga aksyon ng Moscow laban sa Kyiv. There is no question as to which country has committed numerous well-documented atrocities, including war crimes and crimes against humanity on Ukraine's sovereign territory, devastating civilian infrastructure, destroying schools, hospitals, and residential buildings, and forcibly transferring and deporting children. That country is Russia. Sinabi naman ni senior Slovenian diplomat Klemen Ponikvar na patuloy ang suporta nito sa Ukraine at hindi nila kailanman kikilalaning biktima ang agresor. Let me be clear. We will not recognize the aggressor as the victim. Slovenia supports and will support Ukraine in its defense against aggression. It is quite clear to us that in Europe, the current threat of territorial expansion by aggressive war, occupation, and annexation based on nationalism and military means does not stem from Ukraine. Nagpahayag naman ng suporta para sa Russia ang diplomats mula sa Syria, Belarus at North Korea sa Informal Security Council meeting na ito. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa Venezuela, nanawagan ng lider ng oposisyon ng isang demokratikong transisyon ng administrasyon. Ito ay matapos ang masalimuot na pangungwestiyon sa resulta ng naganap na eleksyon doon kung saan nanalong Pangulo ng Venezuela si Nicolas Maduro. Narito ang report ni Yolanda Aspiras. Noong Martes, sinabi ni Venezuelan opposition leader Maria Corina Machado na tinatrabaho niya na tanggapin ni Pangulong Nicolas Maduro ang transisyon ng gobyerno matapos ang kinukwestiyon na presidential election doon noong 28 ng Hulyo. Eran unos días muy dolorosos, muy complicados, muy peligrosos. Pero los venezolanos estamos decididos a llegar hasta el final. Y para eso los necesitamos a ustedes. Al final yo creo que Maduro ha evaluado de manera incorrecta sus opciones y hay que presionar para que entienda que su mejor opción es aceptar los términos de una transición negociada. Idineklara ng Venezuelan National Electoral Council na si Maduro ang nanalo ngunit matindi ang pagtutol ng oposisyon sa deklarasyong ito. Ayon sa oposisyon, ang kandidato nitong si Edmundo Gonzales ang tunay na nahalal. Maraming pamahalaan, lalo na sa Latin America, ang humihingi ng malinaw na voting tally sheets. Namamagitan ang Brazil at iba pang mga bansa na mag-usap ang dalawang panig na ilang dekada nang hindi magkasundo. Ayon pa kay Machado, marami sa mga miyembro ng oposisyon ang nakakulong ngayon sa Helicoid Prison Complex, isang lugar na kilala sa di umano'y pagsalangsang ng gobyerno sa mga karapatang pantao. Babala ni Machado, kung hindi bibitawan ni Maduro ang pwesto, makararanas ang Venezuela ng pinakamalaking alon ng paglikas na sadyang makaaapekto sa mga kalapit bansa nito tulad ng Colombia. Que lo afecta. El desenlace de este conflicto después de Venezuela dramáticamente es Colombia, no hay duda. Y lo es Brasil, y lo es Centroamérica, desde luego Ecuador y Perú, pero Colombia directamente. Y yo creo que el gobierno de Colombia está clarísimo que si Maduro se aferra a la fuerza, lo que podríamos estar viendo en días, semanas. Camilo, te agradezco mucho esa pregunta. Sobre algunos no tenemos ninguna información, ninguna. Y otros sabemos que... Yolanda Aspiras para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Pinatibay ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan ang kanyang suporta para sa Palestine sa pagbisita ni Mahmoud Abbas.
Ayon sa presidente ay patuloy niyang hihikayatin ang international community na puwersahin ang Israel na itigil ang kanilang agresyon sa Gaza at patuloy niyang susuportahan ang Estado ng Palestine. Kinondena rin ng presidente ang patuloy na paglusob ng Israel sa teritoryo ng Palestine at inakusahan pa niya ang ibang kaalyado nito sa West na nananahimik lamang. Inanyayahan naman ni Erdogan ang lahat ng bansa, lalo na ang kasamahan niya sa Arab League at Islamic Community na doblehin ang kanilang pagsisikap upang maisagawa ang tigil putukan sa nasabing rehiyon at huwag magsawang maghatid ng tulong papunta sa rehiyon. Nakatakda namang humarap si Mahmoud Abbas sa parlamento ng Turkey sa mga susunod na araw. Nanawagan ng International Organization for Migration o IOM sa mga bansa na paigtingin ang kanilang donasyon. Ito po ay bilang tugon sa displacement crisis na nagaganap sa Sudan. Nagbabala sila na ang hindi pag-aksyon ng publiko ay maaaring magresulta sa pagkamatay ng libo-libong katao. Kulang umano ang natatanggap na donasyon ng IOM kung kaya't hindi ito kumpletong natutugunan ang mga pangangailangan ng mga tao sa Sudan. Ang Sudan ay humaharap sa isang civil war na sumiklab noong taong 2023. Laganap doon ang labis na gutom, sakit at matitinding mga pagbaha. Mahigit 10 milyong kataon na rin ang nawala ng tirahan sa nasabing bansa at kung walang agarang pandaigdigang tulong ay lalo itong makararanas na matinding krisis. Asahan na rin nila na ang darating na mga buwan ay unti-unting mamamatay ang mga libo-libo pang katao roon dahil sa mga gyera at gutom. Isang araw matapos ihayag ng CDC Africa na isang public health emergency sa kanilang rehiyon ng Mpox ay formal na ngang idineklara ng World Health Organization o WHO ang Mpox bilang isang public health emergency of international concern. Si Rosel Feria para sa balita. Sa Geneva, inanunsyo ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na ang Mpox ay isa na namang public health emergency of international concern. Today, the emergency committee met and advised me that, in its view, the situation constitutes a public health emergency of international concern. I have accepted that advice. The detection and rapid spread of a new clade of Mpox in eastern DRC, its detection in neighboring countries that had not previously reported, ay ang pinakamataas na antas ng alerto ng WHO. Nagsimula ang Mpox outbreak sa Congo sa pagkalat ng strain na tinatawag na clade 1. Subalit may bagong variant nito, ang clade 1B, ang tila mas mabilis sumalin sa malapitang interaksyon kabilang ang sexual contact. Kumalat ang strain na ito mula sa Congo papunta sa mga kalapit bansang Burundi, Kenya, Rwanda at Uganda, kung kaya't umaksyon na ang WHO. Ayon sa Africa Centers for Disease Control and Prevention, ngayong taon higit sa 17,000 suspected cases na ng Mpox at higit sa 500 pagkamatay na ang naiulat sa kontinente ng Africa. Ito ay pagtaas ng 160% kung ihahambing sa parehong peryodo noong nakaraang taon. Sa kasalukuyan, may 13 bansa na ang may iniulat na kaso ng Mpox. Noong 2022, isang klase ng Mpox virus, yung clade 2B, ang kumalat sa mundo, kadalasan ay sa sexual contact ng kapwa lalaki. Kung kaya't idineklara itong public health emergency noon. Natapos yon makalipas ang 10 buwan. Rosel Feria, Washington DC para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. O Rosel, ngayong sabi mo nga official na public health emergency of international concern ng Mpox, no? Ano-anong strategiya ang nakapwesto na at paandarin ng WHO para labanan ang pagkalat ng sakit na ito? Oo, ngayong public health emergency of international concern na ang Mpox, sinabi ni Dr. Tedros sa kanyang press conference na nagpalakad na ng misyon ang ahensya para analisahin ang mga sample ng dugo mula sa confirmed Mpox cases. Gayon din ang pagsuporta sa mga laboratorio para i-sequence ang viral samples, pagsuporta sa investigasyon ng mga kaso, contact tracing, risk communication at community engagement. Kasali rin sa mga estratehiyang nakapwesto ay ang pagsasanay sa healthcare workers at pagsuporta sa mga manggagamot upang makapagdulot ang mga ito ng tamang pag-aalaga sa mga pasyente.
Binanggit din ni Dr. Tedros ang pagsuporta ng ahensya sa mga apektadong bansa upang maka-access ang mga ito sa bakuna at makadevelop ng mabibisang paraan ng pamamahagi ng mga ito. Kaugnay nito, umapila rin ang WHO sa mga donor na tumulong pondohan ang tugon sa Mpox. Magandang gabi sa inyo dyan. Maraming salamat sa iyo, Rosel Feria. At kumakalat nga po ngayon ang Mpox sa gitnang Africa at dahil dyan, sinabi ng Estados Unidos na minomonitor nito ang nasabing sitwasyon. Anjo Milano para sa detalye. Noong Martes, idineklara ng Africa na Public Health Emergency of Continental Security ang pagkalat ng Mpox mula sa Democratic Republic of Congo patungo sa mga kalapit bansa nito. Ayon kay State Department spokesperson Vedant Patel, nakatutok ang US sa sitwasyong ito na nagbabanta sa mga taga-Central Africa. Binanggit din ni Patel na dinagdagan ng Estados Unidos ng $17 milyong ang regular health assistance nito ukol sa Mpox preparedness and response efforts sa gitna at silangang Africa. We are tracking closely on the spread of Mpox in Central Africa. We are pleased to see international leadership in this area. This year, I will note the United States has provided more than $17 million beyond our regularly programmed health assistance to support Mpox preparedness and response efforts in Central and Eastern Africa. We've been collaborating with partners to build capacities to combat infectious diseases, including Mpox, but also HIV, tuberculosis, malaria, and Ebola, and that line of effort has been continuing for more than 20 years. Noong nakaraang linggo, nagbabala ang African Centers for Disease Control and Prevention o Africa CDC ng nakababahalang bilis ng pagkalat ng viral infection na ito na nakukuha sa malapitang interaksyon. Ang Mpox ay may sintomas tulad ng flu at nagbibigay ng mga sugat na may abscess o pagnanana. Bagamat ang karamihan sa mga kaso ay hindi gaanong matindi, ang sakit na ito ay nakamamatay. Ayon sa Africa CDC, sa kasalukuyan may 15,000 Mpox cases na ang naitatala at 461 na ang namatay sa kontinente ng Africa dahil dito. Ito ay 160% na pagtaas kung ihahambing sa katulad na peryodo noong nakaraang taon. May 18 bansa na ang nag-ulat na may kaso ng Mpox. Anjo Milano para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Tumanggi ang Hamas na lumahok sa panibagong ceasefire talks na gaganapin sa Qatar. Ayon sa Hamas, naghihintay lamang sila ng seryosong tugon mula sa Israel ukol sa tigil putukan at magpapanatili ng kapayapaan sa naturang rehiyon. Sa nagdaang ceasefire talks kasi noong July 2 ay tila binaliwala ng Israel ang lahat ng napag-usapan matapos nilang paputukan ang mga militante ng Hamas 3 oras pa lamang ang nakalilipas simula ng pumirma sa ceasefire agreement. Saka na lamang anya babalik ang Hamas sa ceasefire table kapag nagpakita na ng sinseridad ang Israel na kinwestiyon naman ng international community matapos lumabas ang video evidence ng pagmamaltrato nila sa mga prisoners of war na kanilang nakukuha. Ayon sa pahayag ng grupo, makikipagpulong lamang ang mga Hamas sa mga mediators pagkatapos ng ceasefire deal talks sa araw ng Biyernes. Susunod, mga nasawi sa malawakang pagbaha sa Yemen, umakyat na sa 57 katao. Estados Unidos tinamaan ng widespread security hack. At J.K. Rowling, Elon Musk kinasuhan ng cyberbullying. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik na mata ng Agila International. This portion.
Philippine business landscape is thriving, and at the forefront of it all is the Philippine Chamber of Commerce and Industry, or PCCI. We have the distinct honor of a conversation with the president of PCCI, Consul Nina Mangio. We'll dive deep, explore exciting growth opportunities, and gain insights into the PCCI's vision for the future. We try to enhance all the business sectors to sustain the growth of the businesses. We want our SMEs to be part of our movement. Open for Business with Cesar Vallejos. Sunnet 25. Naghahanap ba kayo ng family bonding na masaya na, healthy pa? May magandang balita kami para sa inyo, mga Kanet 25. Yes, Wedge! Isama na ang ating pamilya, kabarkada at mga kabarangay sa fun run to remember and a run like no other. Ang Net 25 Family Fun Run. Uy, gaganapin po yan sa Philippine Arena Complex sa Ciudad de Victoria, dyan po sa Bukawi, Bulacan. August 26, 2024, Lunes po yan. Merong 1 kilometer, may 3 kilometers, may 5 kilometers at 10 kilometers na race category na pwede ninyong salihan. To register, iscan lang po ang QR code na makikita nyo sa screen. Pwede ding bisitahin ang Net25 social media accounts at ang aming website, net25.com, para sa iba pang mahalagang detalye. Let's run together at let's net together sa Net25 Family Fun Run 2024. Mga ka-Net25, see you there po! See you! Umakyat na ang bilang ng mga nasawi sa malawakang pagbaha sa Yemen sa 57. Ayon po yan sa ulat ng United Nations. Batay sa datos ng UN Humanitarian Affairs Office, lagpas sa 34,000 na pamilya sa Yemen ang apektado ng malakas na pagbuhos ng ulan mula late June at early August. Sinabi ni International Organization for Migration o IOM Acting Chief Matt Huber, tuwirang nangangailangan ng humanitarian rescue ang bansa. Kabilang sa apektado ng pagbaha ay ang mga rehiyon ng Hudaida, Haja, Taiz at Marib. Sa pagtaya ng UN, ang Hudaida ang pinakaapektado ng kalamidad, kung saan nasa 6,000 pamilya ang inilikas na mula sa kanilang mga tahanan dahil sa malawakang pagbaha na sumira ang kanilang mga kabahayan. Inihayag ng IOM na mas paiigtingin nito ang emergency operations sa bansa. Nasunog ang Rio Shopping Center sa Moscow, Russia. Ayon sa lokal na ulat, nagsimula ang sunog sa isang fitness center ng mall hanggang sa tuluyang kumalat ang apoy sa ibang palapag. Rumisponde na ang mga operatiba ng emergency service para apulahin ang apoy. Wala namang naiulat na nasawi sa nasabing insidente. Nagsimula na ng criminal investigations ang operatiba para alamin ang sanhi ng sunog. Isang charity sa New Zealand ang humingi ng paumanhin matapos nilang maipamahagi ang ilang mga candy na natuklasang may halong methamphetamine. Ang Auckland City Mission ay regular na nagbibigay ng mga pangangailangan sa mga taga-New Zealand na hindi kayang bumili ng pagkain. Anila, nalaman nila ang issue nang magreklamo ang ilang mga tumanggap ng mga candy dahil sa masamang lasa nito. 3 tao ang unang humingi ng medical attention matapos malasahan ang mga boiled sweets. Ang candy na donasyon ng isang hindi kilalang miyembro ng publiko ay sinuri ng New Zealand Drug Foundation. Dito ay natuklasan ang mga candies ay may 3 gramo ng methamphetamine. Anila, posibleng mamatay ang isang tao dahil sa pagkain ng meth-laced candy na ito. Sinabi naman ni Auckland Detective Inspector Glenn Baldwin na walang indikasyon na may maling ginawa ang charity dahil ayon sa pulisya, ang meth-laced candy ay produkto ng isang international drug syndicate na nagpupuslit ng droga. Magsusupply ang Rolls-Royce ng 60 Trent 7000 engines para sa Cathay Pacific. Ang
Ang mga makinang ito ay gagamitin para sa 30 Airbus ng Cathay Pacific. Bukod rito ay napagkasundoan din ng dalawang kumpanya ang isang total care service agreement para sa wing at maintenance work ng mga eroplano. Umalma ang kumpanya na Walt Disney sa kasong wrongful death na inihain ng isang lalaki. Ito po ay matapos masawi ang kanyang asawa. Sa inilabas na dokumento ng korte, lumalabas na sinubukan ng Disney na mabawi ang $50,000 mula sa online subscription ng nagrereklamo. Ito ay matapos magsampa ng kaso si Jeffrey Piccolo sa naging pagkamatay ng kanyang asawa na si Kanokporang Tangsuan mula sa matinding food allergy. Iginiit naman ng Disney na noong 2019 ay nag-subscribe si Piccolo sa one-month trial ng Disney Plus streaming platform kung saan nakalagay sa terms of service nila ang isang quit claim na kung pumayag ang subscribers sa nasabing dokumento, epektibong mapapawalan sala ang kumpanya sa kahit anong pagkakamali. Dagdag pa rito, ginamit din ito ang website ng Walt Disney Parks para sa pagbili ng Epcot Center tickets. Kasunod nito, sinabi ng abogado na si Brian Daney na isang malaking kalokohan at hindi makatarungan ang ipinalalabas ng kumpanya laban kay Piccolo. Anya, karapatan ng bawat user at Disney affiliate na magamit ang free trial mula sa Disney Plus. Samantala, ang matatanggap na bayad sa kaso ni Piccolo ay gagamitin niya para sa medical at funeral expenses. Inanunsyo ng candy maker na Mars na bibilhin na nito ang kumpanyang Kellanova sa halagang $35.9 billion. Ang Kellanova ay sikat sa pag-produce ng mga snacks, cereals at noodle products. Ilan sa mga patok nitong produkto ang Pringles, Eggo, Cheez-It, Club Crackers at Pop-Tarts. Ayon sa business analysts, bumaba ang sales ng Kellanova dahil sa mas naghahanap na ngayon ang mga consumer ng mas murang produkto. Ilan pa sa mga dahilan kung bakit naapektuhan ang sales ng nasabing kumpanya ay ang price inflation at increased demand sa mga weight loss products. Nagpadala ang Russia ng dagdag na supply sa International Space Station o ISS gamit ang Soyuz rocket nito. Ayon sa NASA, nagpadala ang Russia ng nasa halos 3 toneladang pagkain, mga scientific equipment at iba pang supply na magagamit ng mga astronaut na nasa ISS. Inaasahang makararating ang Progress MS-28 sa orbiting lab sa Sabado para mag-dock sa Zvezda service module. Makakasama ng Progress spacecraft ang Boeing Starliner, ang Crew Dragon Endeavour ng SpaceX at 2 ibang freighters. Nalik ang impormasyon ng nasa 2.9 billion social security numbers o members matapos ang isang data breach ayon sa United States Public Information Research Group. Sinabi ni Director Teresa Murray, posibleng pagsimula ng insidente ng identity theft, fraud at iba pang krimen. Ayon sa lokal na ulat, pinaniniwala ang naganap ang data breach noong buwan ng Abril. Inako ito ng hacking group na US DOD kung saan ay sinabi nitong ibinebenta nila ito sa dark web. Ang isang social security number ay naglalaman ng buong pangalan ng may-ari, current at past address nito sa nakalipas na 3 dekada at iba pang mga detalye ukol sa mga kaanak. Tuloy ang pag-arangkada ng Pinay golfer na si Bianca Pagdanganan. Matapos niya masungkit ng 4th place sa women's golf individual stroke play sa Paris Olympics, umangat ang pwesto ni Bianca sa World Golf Rankings. Mula sa 121st spot, nasa 106th place na po ngayon si Bianca. Ito ang kanyang best career rank na may 49.07 total points at 1.12 average points sa 44 events ngayong taon. Samantala, bumaba si EJ Abiena sa World number 3 pole vault rankings matapos ang Paris Olympics.
Olympics. Si Mondo Duplantis ng Sweden na nananatili sa first place, habang Amerikanong si Sam Kendricks ang nakakuha ng second place. Subalit, kahit naging world number 3 pa si EJ, determinado pa rin itong bumawi sa mga susunod niyang laro. Nangako siyang gagawin ng lahat upang lalo pang mapaganda ang kanyang pole vault rankings ngayong taon. Nahaharap ngayon sa kasong cyberbullying sina J.K. Rowling at Elon Musk. Ito ay matapos maghain ng reklamo ni Algerian Olympic boxer Imane Khelif. Kinumpirma ng abogado ni Khelif na ang dalawang inirereklamo ay parehong nasa listahan ng mga nagpost ng pang-iinsulto at paninira kaugnay sa kanyang kasarian. Kasunod ito ng ipinost ni J.K. Rowling sa larawan ni Khelif kasama ang Italian boxer na si Angela Carini kung saan ay inakusahan niya ito na dating lalaki. Nagparinig naman si Elon Musk mula sa kanyang shared post ng mga katagang men don't belong in women's sports. Dagdag pa rito ay lumalabas na hindi lamang dalawang inirereklamo at kasama rin sa iimbestigahan ang dating Pangulo ng US na si Donald Trump. Ito ay matapos niyang ibahagi ang larawan ng laban ni Khelif at Karina na may caption na "I will keep men out of women's sports." Samantala, matagumpay na naiuwi ni Khelif ang gintong medalya sa 2024 Paris Olympics mula sa kategorya ng women's 66 kg boxing competition. Nagluluksa ngayon ang mga Pokemon fans dahil sa pagkamatay ng voice actor na si Rachel Lillis. Si Rachel ang boses at nagbigay buhay sa mga Pokemon characters na sina Misty at Jessie. Siya ay nakagawa ng 423 Pokemon episodes noong 1997 hanggang 2015. Nagpasalamat naman ang pamilya ni Rachel sa mga fans dahil sa pinaabot nilang pakikiramay sa social media. Nominado po ngayon sa 3 awards ang Pilipinas para sa gaganaping 2024 International Travel Awards. Pinatutunayan ng Pilipinas na may ilalaban sa pandaigdigang kompetisyon ang mga natatanging tourist spots ng bansa. Ito ay matapos makatanggap ng nominasyon sa kategorya ng Best Beach Destination, Best Island Destination at Best Wedding Destination. Ayon sa Tourism Chief na si Cristina Garcia Frasco, napakaganda naman talaga ng White Sands sa Pilipinas kung saan ay magandang magsagawa ng island hopping at kahit pa isang romantic wedding. Nakatakda namang ilabas ang resulta ng mga mananalo sa September 28 na gaganapin sa Westin Dubai Mina Sehayahi Beach Resort at Marina in Dubai sa United Arab Emirates. Samantala, ilan sa mga binabalik-balikang mga isla sa Pilipinas ay matatagpuan sa Boracay, Palawan at Siargao. Ang ganda, o diba? Sa mga nabanggit mong yan, Boracay, Palawan at Siargao. Lahat ba ng tatlong isla na yan, napuntahan mo na, Rikki? Nako, isa na lang, katulad na sabi ko dati, bala kong puntahan sa pareho tayo, di ba nga? Di ba pumunta doon? Ang 1, 2, 3, Siargao. Yun nga. So, hindi pa rin simula nung huli nating usap tungkol dyan. Hindi pa rin. Pero yan, feeling ko naman may laban talaga ang Pilipinas. Imagine, di ba? Sabi nga natin dati, napakarami dong turista na ngayon ay naninirahan na sa mga lugar na yun dahil na-in love talaga sila sa ating mga isa at siyempre sa ating kultura. Oo, totoo yan. Tsaka alam mo, hindi lang namang katawang tubig ang maipagmamalaki ng Pilipinas, no? Sabi mo nga yung Pinoy hospitality na talagang walang katapat. Over the years, yan talaga ang isa sa mga popular na traits ng Pilipinas at ng mga Pilipino. Tapos, ang ganda ng sunset pa, viewed from our beaches, diba? Yun ang isa pang panalo talaga. Ako, talagang aabangan natin ang magiging resulta
contest na yan at competition na yan. At feeling ko naman... Kumpiyansa tayo dyan, Yes, Rikki. oo. Makakakuha tayo dyan ng parangal. Hindi tayo nawawala, taon-taon laging may isang nakakapwesto. Kung hindi man yan Boracay, Palawan o Itong Siargao. Siargao, tingnan natin ngayon. Diba? Kasi medyo talagang namamayag pag namumuro talaga yung tatlong Kaya abangan niyo po kami sa mga kaibigan namin dyan sa Siargao dahil baka sa susunod na mga gabi, dyan naman kami magbabalita nina. So balik sa ngayon, tandaan, narito kami para maghatid ng balita sa amang dako na mundo. Muli ako po si Rikki Mathay. At ako naman si Rikki Alagao Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net25 World News. Take it away, Alma! Thank you, Nina and Rikki. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles, and you're watching Net25 World News. On tonight's headlines. The World Health Organization has declared Mpox a global public health emergency of international concern, marking the second such declaration in 2 years. A public health emergency of international concern is the highest level of alarm under international health law. A 5.7 magnitude earthquake struck off Taiwan's northeastern county of Yemen. The news starts now. The World Health Organization has declared Mpox a global public emergency of international concern, marking the second such declaration in 2 years. And this comes a day after the Africa Centers for Disease Control and Prevention issued a similar alert. Rosel Feria has the details. In Geneva, WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus announces that Mpox is now a public health emergency of international concern. Today, the emergency committee met and advised me that, in its view, the situation constitutes a public health emergency of international concern. I have accepted that advice. The detection and rapid spread of a new clade of Mpox in eastern DRC, its detection in neighboring countries that had not previously reported Mpox, and the potential for further spread within Africa and beyond is very worrying. If a disease outbreak is a public health emergency of international concern, it can accelerate research, funding, and international public health measures and cooperation to contain a disease. A public health emergency of international concern is the highest level of alarm under international health law. The emergency committee's advice to me and that of the African CDC Centers for Disease Control and Prevention, which yesterday declared a public health emergency of regional security, are aligned. The Mpox outbreak in Congo began with the spread of an endemic strain known as Clade 1. A new variant, however, Clade 1b, appears to spread more easily through routine close contact, including sexual contact. The detection and rapid spread of a new clade of Mpox in eastern DRC, its detection in neighboring countries that had not previously reported Mpox, and the potential for further spread within Africa and beyond is very worrying. In addition to other outbreaks of other clades of Mpox in other parts of Africa, it's clear that a coordinated international response is essential to stop these outbreaks and save lives. It has spread from Congo to neighboring countries, including Burundi, Kenya, Rwanda, and Uganda, thus triggering the action from the Global Health Agency.
With regards to transmission, there's multiple modes of transmission that we really need to better understand. Primarily what we are seeing is the contact type transmission. We have seen sexual transmission, which is really what is concerning us. And now we have seen this virus, the different clades, and in particular clade 1B in sexual networks. And this is where we need to have targeted interventions, stronger surveillance, stronger contact tracing, stronger risk communication, community engagement with affected communities, with CSOs, with people on the ground so that we could limit that onward spread. According to the Africa Centers for Disease Control and Prevention, so far this year, over 17,000 suspected Mpox cases and 517 deaths have been reported on the African continent. This is a 160% increase in cases compared to the same period last year. At present, a total of 13 countries have reported cases. In 2022, a different form of the Mpox virus, clade 2B, spread globally, largely through sexual contact among men who have sex with men. This prompted the WHO to declare a public health emergency then, and that ended 10 months later. Rosel Feria for Net25 World News. Rosel Feria joins us now. Rosel, the WHO has now classified Mpox as a public health emergency of international concern. What specific measures and strategies are being implemented to contain the spread of the virus and protect public health? Yes, Alma, now that Mpox has been determined as a public health emergency of international concern, Dr. Tedros in his press conference says the agency is now providing missions to analyze blood samples of confirmed cases of Mpox, supporting laboratories to sequence viral samples, supporting case investigation, contact tracing, risk communication, and community engagement. And also part of the strategies in place are training health workers and supporting clinicians to provide appropriate care. He also mentions the support to countries so they can access vaccines and develop more strategies to roll them out. In connection to this, WHO is appealing to donors to fund the rest of the Mpox response. Alma? Thank you, Rosel. A 5.7 magnitude earthquake struck off Taiwan's northeastern county of Yemen. The island's Central Weather Administration said with no immediate reports of damage. The quake shook buildings in the capital Taipei. The quake had a depth of 9 kilometers. The Weather Administration said and was just off its northeastern shore. Footage from local broadcaster CTI showed television screens rattling in an office and a surveillance camera shaking as employees worked in a newsroom. Taiwan lies near the junction of two tectonic plates and is prone to earthquakes. It recorded its biggest earthquake in at least 25 years in April, which killed 9 people and injured more than 900. Hurricane Ernesto is intensifying and taking aim at Bermuda after pummeling Puerto Rico and the Virgin Islands. The storm has left hundreds of thousands without power and triggered life-threatening flash floods. Half the island is still in the dark. Rivers are swollen. Roads are blocked and emergency crews are working overtime. The power grid, still recovering from Hurricane Maria, is facing another major test. Residents are fearing the worst as they remember the devastation of Maria. Ernesto is a dangerous storm that's rapidly gaining strength, and it's expected to become a major hurricane as it approaches Bermuda this weekend. The threat isn't over for the U.S. either. Large waves and life-threatening rip currents are expected along the East Coast starting tomorrow, and we'll continue to track the storm closely and keep you informed. Taylor Swift is set to resume her world tour tonight in London despite a foiled terror attack in Vienna that forced the cancellation of her shows there last week. 90,000 fans are expected at Wembley Stadium to cheer on the pop superstar, whose tour has been a global sensation. But behind the scenes, security is being ramped up significantly. Yeah, we mustn't get overawed by Taylor Swift coming over. She's, you know, with all due respect, she's just another performer. They have performances at Wembley Arena on a daily basis, probably certainly, you know, every week there are big performers on there.
this is business as usual, and the building itself has been adapted to protect crowds. Wembley Way, CCTV, that is incredible there too. So the security measures are already in place. The fact that this incident happened in Vienna just raises the temperature a little bit around security. You may well see more security guards doing more work outside the venue. Security experts say lessons have been learned since the Manchester Arena attack in 2017, and collaboration between police, organizers, and venues has improved. We refer to it as owning the battle space, right? So that the stadium, you own it. You can wand people. You have metal detectors that they walk through to get there. But the area just outside the vicinity and the transportation nodes, that's where the vulnerability is going to be. The insider threat is the one that's capable of doing the most damage. A hybrid threat is going to do a lot of damage as well, like where they have people on the inside and on the outside. Even if the one on the inside is just giving information. Authorities are also cracking down on tailgating, fans gathering outside the venue without tickets to reduce potential security risks. Despite the heightened security, organizers are confident the show will go on. And Thailand, as reported yesterday, is once again plunged into political turmoil as Prime Minister Srettha Thavisin is ousted by the country's constitutional court. And this decision, which comes just before he could complete his first year in office, is part of a wider pattern of judicial intervention that has shaped Thailand's political landscape for years. Now, this wasn't a scenario like we've seen in Bangladesh with protests or uprising. Instead, Thavisin was removed by Thailand's constitutional court. This court is notorious for its influence on the country's political landscape, having dismissed 4 prime ministers in the past 16 years, roughly one every 4 years, faster than the election cycle. So what led to Thavisin's downfall? The court found by a narrow 5-4 decision that his role as prime minister had ended due to a lack of honesty and qualifications under the constitution. The key issue was Thavisin's appointment of a controversial lawyer to his cabinet, a lawyer who had previously been sentenced to 6 months in jail for attempting to bribe a judge. Although the lawyer resigned within a week, the damage was done, and Thavisin's political rival seized the opportunity to file a complaint leading to his dismissal. In a statement, Thavisin expressed his respect for the court's decision. ผมเสียใจตรงที่ว่าผมจะถูกออกไปว่าเป็นนายกที่ไม่มีจริยธรรมซึ่งผมก็ยืนยันนะครับในตัวตนของผมผมคิดว่าผมไม่ใช่บุคคลอย่างนั้นนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับก็ต้องท่านตัดสินมาแล้วแล้วเป็นตุลาการที่มีความรู้มีความสามารถท่านตัดสินมาผมก็น้อมรับครับ However, before we commend the court for taking a hard line against corruption, let's consider its track record. All 4 prime ministers it has dismissed belong to the same political party, the Pheu Thai. And this party has undergone several name changes due to being repeatedly dissolved by the courts. Last week, another party, the Move Forward Party, which won the most recent election, was also dissolved by the Constitutional Court, with its leaders barred from politics. A pattern seems to emerge. Populist and pro-democracy parties in Thailand are frequently disqualified by the Constitutional Court, while military coups and dictatorships often go unchallenged. I think this is a huge setback for Thai democracy. It shows clearly that Thailand is no longer a democratic country, right? When 9 people unelected by the population, can destroy political party, can disqualify the government, can change the cabinet, right? It makes the election that we just had last year meaningless. This is no coincidence. Thailand has experienced more coups than any other modern nation, with the military and monarchy holding significant power. This military royalist nexus is reluctant to relinquish control, leading to recurring political instability. So we see clearly that the Constitutional Court have too much power, unbalanced power, to the degree that it can change, the power dynamics and balance of power
in Thai politics. So I think it's a coup in disguise. It's not a conventional military coup that you see tanks and troops, but now you see, a new style of coup in Thailand through the legal decision by the Constitutional Court. Looking at Thailand right now is a country that self-destroys itself, right? From a country that used to be quite peaceful, democratic, and quite, a good country to invest. Now we are, undemocratic, unstable, and there's no good, conditions anymore for any foreign investor to invest in Thailand. Now with Tavisin outmaneuvered, his party is scrambling to find a replacement from a very limited pool of candidates. Only those who were declared before the last election are eligible, leaving few options. The worst scenario is the vacuum of power. If Parliament fails to choose the new Prime Minister tomorrow, I think that will lead to a very unstable situation. And that vacuum of power is not good for Thailand. Japan has breathed a sigh of relief as the government lifted its warning of a possible massive earthquake. The alert was issued just last week after a powerful tremor shook the Nankai Trough, a region known for its seismic activity. With no unusual aftershocks detected since, officials have decided it's safe to return to normal life. 政府といたしましては、これまで日頃からの地震への備えの再確認や、すぐに逃げられる体制で就寝するなどといった特別な注意について呼びかけてきたところでございますが、この間、気象庁からも地震活動や地殻変動に特段の変化が観測されなかったことから、特別な注意の呼びかけについては、先ほど17時をもって終了いたしました。一安心というか、心のどっかでまだ怖いですけど、なんか緊張は解けたかなみたいな。The scare prompted widespread panic and emergency preparations. Prime Minister Fumio Kishida even cut short a foreign trip to focus on disaster management. However, a smaller earthquake near Tokyo this week caused minimal damage, easing some fears. Despite the lifted alert, experts are adamant that the threat of a mega quake remains very real, and Japan has estimated a 70 to 80% chance of a massive earthquake hitting the Nankai Trough within the next 3 decades. The potential devastation is staggering, with predictions of hundreds of thousands of casualties, widespread destruction, and economic losses in the trillions of yen. And we'll be back with more news right after this break. Stay tuned. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba, sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay.
ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan. Ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita. 100% talakayan. Lunes hanggang Biyernes. Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila. At sa Net 25. 100%! Sa Net 25, let's get together. Sa Net 25. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together. Sa Net 25. Sa Net 25. Ukraine has gained the upper hand against Russia as new satellite images show Russian troops now fortifying their positions by digging trenches. Ukrainian forces report reclaiming nearly 400 square miles of territory previously under Russian control, matching the area Russia had captured since January. President Zelensky announced that Ukraine is reaching its strategic goal. Хороше є сьогодні просування в Курській області. Стратегічної мети нашої досягаємо, суттєво поповнили обмінний фонд для нашої держави. Ukraine now holds 74 Russian towns and cities with no plans to maintain control over them after the conflict ends. The Ukrainian government has also unveiled plans to create a humanitarian corridor to facilitate the evacuation of Russian civilians. This development marks a significant shift in the conflict, with Russia now on the defensive. Ukraine state television aired a report showing Ukrainian troops pulling down a Russian flag from an official building in the town of Sudza in Russia's Kursk region. Meanwhile, President Putin has downplayed the situation, referring to it as merely a border issue. Republican presidential candidate Donald Trump lobbed a series of personal and policy-based attacks at Democratic rival Kamala Harris on a speech on Wednesday, hoping to recover from a difficult stretch during which his lead in opinion polls has evaporated. He resumed attacks on Vice President Harris' intellect that many allies and donors had hoped he would ditch, denigrating her laugh. We're going to defeat Kamala Harris. We're going to win back the White House in a historic landslide, and we're going to take back our country. We're going to take it back. They put in another candidate, and we're doing very well, considering the fact that she has the greatest press. She went from being a totally disrespected person 6 weeks ago. Nobody thought she had a chance. Nobody, and I don't think she can possibly win. If she does, our country is finished. You want another chance. But she was totally disrespected, the most unpopular vice president in the history of our country. And then they decided to get politically correct. We have to put her in. They put her in, and now they're putting her on the covers of Time magazine. Kamala, you're fired. Get out of here. Go. Get out of here. But from today and from the day I take the oath of office, we will rapidly drive prices down and make America affordable again. We're going to make it affordable again. So this is Tic Tacs, right? I don't know if I like the company. I've never met, I have no idea. They're so lucky. Look at all the television. This is the greatest commercial they ever had. But that's what happened. This is inflation. This is Tic Tac. This is Tic Tac. This is inflation. This is what's happened. I just happened to have, somebody gave me this one today. I said,
I think we'll put it up as an example of inflation. I'm announcing today that under my leadership, the United States will commit to the ambitious goal of slashing energy and electricity prices by half, at least half. A New Zealand food charity is under fire after accidentally distributing pineapple-flavored candies laced with a potentially deadly amount of methamphetamine. The Auckland City Mission says they received the sweets as a donation and unknowingly included them in food parcels. Forensic testing has been carried out with one of the lollies, and you heard earlier today that some other testing by other agencies has been carried out also, or already, with the confirmation that it is methamphetamine. Where police are treating these lollies as fully contaminated until we can prove otherwise. It is vital they are taken out of circulation as soon as possible. We are aware of 3 people that have sought medical assistance as a result. None are currently in hospital. Obviously, drinks are pretty much ingested straight away. As lollies, people tend to have. At least 3 people sought medical attention after tasting the candy. Police are now investigating the incident. British Interior Minister Yvette Cooper announced that London's Metropolitan Police are intensifying their efforts to tackle criminal disorder by implementing retrospective facial recognition technology. And this move follows a series of recent anti-immigration riots that have erupted across parts of the UK. Donna Diciembra reports from London. British Interior Minister Yvette Cooper states police are utilising facial recognition technology to identify those involved in widespread rioting following the killing of 3 girls in northwest England. Cooper also said that social media companies should take responsibility for misinformation shared on their platforms, which wrongly identified the suspect in the Southport knife attack as an Islamist migrant. Let's have a listen in. Well, I think we've seen with the social media has been used to really organise some of the violence, to inflame the tensions, some of the racial hatred being inflamed online, and we will continue to pursue those prosecutions. We will make sure that we pursue those prosecutions and that what is criminal offline is also criminal online. So we do expect social media companies to take some responsibility to make sure that they recognise the implications of the sort of swirling misinformation, but also the organising of crimes online. That has to be part of it. You have to deal with this online as well as offline in our communities. Disinformation and calls to violence spread on social media in Britain in recent days, after far-right and anti-Muslim groups seized on the fatal stabbing of 3 young girls. Following the killings, riots broke out in Liverpool, Bristol, Tamworth, Middlesbrough and Belfast in Northern Ireland. More than 480 people have been arrested across the country so far, with nearly 150 charged. Dozens have already been sentenced, with cases fast-tracked through the justice system. We will keep you informed with the latest updates. Reporting from London, United Kingdom, this is Donna Diciembra for Net25 World News. Back to the studio. Gena Rowlands, a legendary actress known for her powerful portrayals of complex women, has died at the age of 94. The 3-time Emmy winner and 2-time Oscar nominee is best remembered for her roles in films like Gloria and A Woman Under the Influence. Her son, Nick Cassavetes, confirmed the news on Wednesday. Rowlands built a remarkable career spanning decades, working alongside her late husband, the renowned filmmaker, John Cassavetes. Together, they created some of independent cinema's most iconic works, and her talent was also recognized with the highest honors in Hollywood, including an honorary Academy Award and a place on the famed Hollywood Walk of Fame. Rowlands had been battling Alzheimer's disease, a condition she poignantly portrayed in the film The Notebook. I'm glad you like it. I think I've heard it before. Yes. Perhaps more than once.
Incredible video captured the northern lights dancing across the night sky over Hackettstown, New Jersey. Now, this stunning display was part of a global light show triggered by the strongest solar storm in 2 decades. Sky watchers around the world were amazed by the vibrant colors painting the heavens. And we can confirm the location and date of the video thanks to detailed analysis of the footage through Reuters. One of the authors of a study released this week using data from NASA's Mars Insight lander said that there is evidence of vast amount of liquid water in the Mars deep subsurface. What we are finding is that there's vast amount of liquid water in the deep subsurface, and that tells us something about the water cycle of Mars. Our study findings do not say anything about whether there is or is not life on the planet. The only thing we can say is that a key ingredient for life as we know it and for habitability exists from 11 to 20 kilometers right now. Yeah, so the InSight mission has a seismometer, which simply records ground motion at the surface. When a Mars quake occurs or an impact occurs, they produce seismic waves that travel from their source location through the Earth and to the finder or the lander, and the seismometer, which records the ground motion. And our study takes that speed of seismic wave data and existing gravity data and interpret what the best explanation for those observations are, which is the liquid water in the pores, in the cracks. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on Net 25, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. We'll see you back tomorrow. Good night. This